So, ayan guys, tapos na po tayong magluto ng ating pusit na adobo. Ayan o. So, ngayon is magmumukbang na tayo. Ayan, so let's pray muna tayo. Ayan, so sabayan niyo po ako mukbang with pusit. Ayan. So, let's eat na. Lagyan natin ng sabaw. Yan guys, so pag napapawisan po ako, masarap po yung kain ko. Drop. No, pawisan ako.
Sarap. Yung laman. Sarap ng kain ko, no? Pawis na pawis. Yan po yung napapatunayan ko na masarap yung kain. So, ininom ko is juice po yan, pineapple, para madali mahilis yung ating kinakain. Pawis na pawis. Ang sarap talaga ng pusit. Lalo na pag ako may luto. Ano yun naman na pawis ako. So it means to say, masarap yung pusit. Ubus lahat. Yan guys, no? Tapos na po tayo magmukbang. Tsaka sa pagluto ko ng pusit, tingnan nyo po sa aking previous videos. Yun, nandun po yung pagluto ko ng pusit dito sa aming bahay.
Yan, maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay TipsMeYou. Keep safe always po, and God bless. Yan, bye-bye. Thank you guys for watching and support me. Maraming salamat po. Bye-bye. Ingat po kayo.